3, 2, 1. Sa prank! Welcome to Miss Joy's Chat TV channel! Hi mga lalabs! Welcome to my YouTube channel! Hello! Kumusta yung ating mga lalabs there? Lalo-lalo na yung mga taga-subaybay ko. Ay, hello! At syempre yung mga bagong nagsusubscribe pa lang ng YouTube channel ko. Thank you po. For today's vlog, unboxing tayo mga lalabs. So this is my first time to buy a mystery box. Kasi marami na nagsasabi sa akin na, oh hey, Miss Joyce, try mo yung mystery box. Pero sabi ko, parang nahihirapan ako, parang baka matuwa ako masyado sa laman, o baka umiyak lang ako, something ganon. Kaya ngayon napag-desisyonan ko na sige nga, try ko nga yung mystery box. Bale, dalawa ang mystery box natin. Ito from Lazada, worth 590. So bali mga lalabs, kumuha ko ng dalawang 59, isang 99, isang 300. Tingnan, pagdating mga lalabs, parang na-shock ako, ha? Eto lang talaga yung 500 ko. Pero wait lang tayo kung ang laman. Pero parang magaan lang siya. Sana hindi naman ako madismaya, seller ha. First time ko tong bumili ng mystery box. Yung isa naman mga lalabs, from shop, this is 269 only. Kasi parang napag-isip-isip ko mga lalabs, parang sige nga, itry ko nga sa Shopee at saka si Lazada kung anong difference nila. Anyway, kahit hindi sila magpareho ng total ng amount, so carebells na lang yon. Tingnan natin kung sino talaga ang mas nakakaangat. Charot, di ba? Yung mga lalabs, pag ni-reveal ko naman, di ba, nung unang vlog ko din dito sa studio ko, na every time meron ako i-unboxing, parang pinupunit ko na yan sa likod. So this time, wala naman. Yan. Kasi gusto ko nga, mystery box nga, gusto ko ma-surprise. Kasi I love surprises mga lalas. Gusto kong matuwa kung anong laman nito. Sureness matutuwa talaga ako Pag sure, oy. Sige na, let's go. Isa-isahin natin mga lalabs. Dito muna tayo sa worth 590. Ang first, parang, eto muna yung ina-expect ko mga lalabs. Wala pa akong AirPods. Meron na akong cellphone stand. Meron na akong headset, pero gusto sana merong earphone. iPhone 4 ko pa, as in mga lalas, pinaka-iingat-ingatan ko kaya yun, headset ko. So, sana meron dito. Ano pa na-expect ko? Alangan naman cellphone. Pero why not, diba? Pero, let's see. Ano pa nga ba? Basta sana merong ganun. Sige, let's go. Pikit muna ako. Ano to? Parang USB. Meron na akong ganito. Dalawa na. Yung pink at saka violet. So, pamimigay ko na lang to. So, this one, mga 50 pesos yata. Hindi. 30 pesos. Isa. Pangalawang bunot. Get a chance to win 1,000 pesos. Cellphone load. Mechanics nila dito. Follow our store. Go to review. Select the product and order from your store. From our store. Click 5 star. May ganun talaga. Tingnan ko lang 5 star. Kung gusto mo seller, 10 star pa. Pag maganda ang laman nito. Charot. And screenshot the review and comments. Send us with the screenshot through chat. We will notify you once we receive the screenshot. And lastly, weekly raffle will be conducted to those who send screenshots review. So, let's see.
Okay, second. Naku, tali. Bigat ako. Ano to? Headset? Yay! Opo! Wow! Siguro itong binubuksan ko, yung tag 59 pesos yata to. So, eto pa lang, bawin-bawin na ako sa 59 pesos ko. Siguro, meron pang pag ganito. At saka to, siguro mga 40 pesos. Pero Oppo, mobile hands-free. Yan. Next. Parang kinakabahan ako dito. Alam ko na to. Alam ko to. Cellphone stand? Sana pink. Black. Ay, kakaiba siya. Baka Lalabs. Paano ba to? Okay, this is for my... Sa office na lang to. Paano ba to? Dapat pink. Seller, pink yung favorite color ko eh. Paano ba to? Baka mas... Ay! Patay. Baka masira ko pa. Ganun siya. Bakit matigas? Ba't matigas? Ganun siya. Okay, so this is I think 75 pesos, di ba? So, kaya boom na. Ay, 3M. Pinadidikit to sa car. Folding bracket. Okay na dito. Ano na lang? Parang marami nga 500. Ihuli ko mga lalos ng isang box. Parang may toothbrush. Nako, alam ko to. USB yung nagla-light. Oh! I like this. I like this. Thank you, seller. Yung nilalagay sa charger. Tama, ang ganda. Thank you. Yan, may violet, gray, blue, green. Kahit walang kahit walang pink. Okay na yan. Okay, ang ganda. Order pa ako ng mystery box. Isang box na maliit. Ano to? Ano to? Another folding stents. Galing ah. Pamibigay ko na lang to. Oh, sa mga pamangkin ko dyan. Comment down below. Okay. Nice. Paano ba to? Okay. Diyan. So, dalawang cellphone. Nako, dalawa yata. Dalawa. Yung isa, ito yung blue. Dalawang blue, mga lalabs. Meron pa isang cellophane. Ballpen. At parang marami. 1, 2, 3, 4. Pink! Pink mga lala. Wait lang. Yung order ko gadgets, bakit may pan makeup? Okay na rin kasi pink. Ay, thank you. May pink na ako. Yay! Okay, last. Isang box na lang. Ay, cellphone. Hindi na kasi mabigat. Ano to? Naku, yung 500 ko. Headset. Portable gamepad. Okay.
Okay, 500. Parang di yata. Ito mga ano lang to. Hindi to abot na 500 yata. 75. Ito mga 75 siguro. Wala na. Wala na. So, calculate natin kung magkano lahat sa aking ano lang naman, like eto mga siguro mga 75. I don't know correct me, comment down below kung anong price nito, kung magkano price nito. Siguro mga 75 like that. Tapos ito 50 pesos yata or 70. Sige, sabihin natin 70, dalawang 70 plus ito mga 20 pesos I think. And then this one, 80, 70. Naku, lugi tayo mga lalabs ha. Tapos ito sabihin natin, sige, sabihin ko na 150. Naku, lugi tayo mga lalabs. Tsaka, this one, 35. And this one, siguro mga 60 yata to. Total 550. Okay na yan, diba? So, let's go to Shopee. Sarain na natin. Magaan talaga siya. Sana naman ma-surprise ako, Shopee. Isang box lang. Isang box. Oh. Royal Mystery Box. So, yata yung laman na. 300. 269. Baka makita ko na. Gusto ko ma-surprise. Gusto kong sabihin na, ha! iPhone Pro Max! Tas magaan. Ba? Pinaghirapan to ah. Pinaghirapan. Baka may isa pang box to. Palit ng paliit. Hula ko. Sana 500 cash. Diba? May mga cash naman yun. So, buksan na natin. 2, 1. Nakakalo! Congratulations for winning our brand new Samsung earphone! Yay! Brand new ah. 200. Magkano bang brand new? Earphone lang naman. Isa lang 200 ko. Yun nga mystery box. Mystery o misery. Anyway mga lalad, so that's it. Yun ang laman ng mystery box ko sa Lazada at sa Shopee. Kayo na lang po ang bahala kung worth it ba yun. Yung 500. Ito yung 500. Ito yung 500. At saka, ito yung 200. Yan. So, tingnan ko lang mga lalabs kung o-order pa talaga ako ng mystery box or mystery pouch. Pero eto ha, gusto ko yung Shopee.
As in, pinaghandaan talaga niya. May pasupot-supot pa, may pa-box-box pa na maliit. Malaki muna, para surprise. Gusto ko siya. So, kung nagustuhan niyo yung sa Shopee, ilalagay ko po sa description box ang link sa inorderan kong store. Likewise, sa Lazada din kung anong store ang inorderan. So, mga lalabs, shoutout muna tayo kay Jolly Ken. Hello, Jolly Ken. Thank you sa pag-subscribe sa akin. At saka kay Remedios Batchaw. Hello, ma'am. Thank you sa pag-support. Ayan, sino pa ba nagpapa-shoutout? Mart Martilio, shoutout tayo. Kay Marcelita Cuano. Especially, lalabs, ito ha. I-subscribe nyo to, si Camille, Domesticated. Ay, bongga. Oo, Domesticated. Thank you sa iyo, Ateng. Ito, Explicitite, Toninia and Lexi Vlog. Kay Gail Mondres in Hong Kong. Naku, Ateng, thank you, lalabs. Ayan, kung gusto yung mas shoutout ko kayo, mga lalabs, just comment down below or just comment hashtag Miss Joyce. So, bueno, mga lalabs, pak na pa. Yun, mga lalabs, thank you for watching. And please, sa mga bago pa lang sa YouTube channel ko, please naman, paki-subscribe and click like and subscribe. Yun. Thank you. Bye, mga lalabs. Hanggang sa muli. Bye! Hi, mga lalabs! Thank you for watching my video. Please don't forget to like and subscribe. Bye! Subscribe! Hi.